nag-ice na suction line o minsan naman i hanggang sa compressor ice build up sa mga evaporator ng mga cold drum o kaya mga chiller natin overcharge ba kaagad ng freon ang i-assume natin na problema nito o baka may iba pa at sa video ito, yan ang pag-insan na. So hello guys, welcome back to my channel At kung bago ka pa lang sa aking channel Welcome to my channel At please consider to subscribe Kung gusto mo ang mga content na ganito Para ma-notify ka lagi pag may bago tayong upload na video So ito nga guys, pag-uusapan natin ngayon yung mga nag-yellow na suction line, compressor at saka evaporator Madalas sa Facebook nakikita ko to, nababasa ko to, may nagtatanong kung ano bang problema ng uh, mga ganitong sitwasyon. Marami ring nagko-comment na nag-aassume kaagad na overcharge na freon. Tayong mga technician naman may kanya-kanyang opinion tungkol sa mga bagay na to. At sa mga kaibigan nating mga technician diyan na matatagal na rin as technician sa refrigeration. Pag may nagtatanong, huwag naman natin barahin kasi kawawa naman sila. Alam naman natin na nagsimula din tayo sa wala. Kasi may nababasa ako minsan dun na kaysa ba't ka nag-technician eh wala ka naman palang alam dyan. Minsan may nagko-comment na ang lakas ng loob mo kasi mag-ayos ng hindi mo naman kaya. But the point is, Kumihingin nga sila ng tulong o idea. So, tulungin natin sila. Isipin din natin na kahit na ikaw si tarpulanong engineer na pinakamagaling sa buong mundo, nagsimula rin tayo sa wala. So, okay, let's go back to our topic. Actually, itong mga picture na to guys, kinuha ko lang din to sa mga pinupost sa Facebook na mga nagtatanong kung anong problema ng mga to. So itong picture na to guys, makikita nyo yung suction line nag -aice. Pero hindi naman siya ganun kadami o kakapal. Ano bang dahilan bakit siya nag -aice? Pwede namang, baka naman, wala naman liquid talaga na pumapasok dyan. B4 naman yan. O kaya yung cold B4 na galing sa evaporator. Pero bakit nag ang suction niya? So para sa akin guys, since sabi ko nga magkakaiba naman ang ng opinion yung bawat technician, para sa akin pag nakikita ko ng ganito, e eh, palagay ko slightly overcharged. Pero hindi ibig sabihin nun na tama ka agad yun. Kasi yan, halimbawa yan, pag may insulation yung suction line na yan, baka sa original ima eh, may insulation yan at uh, ganyan talaga yung normal charge niya. Itinanggal yung insulation. Edi di ice ngayon. E ano namang ipikto ng insulation don sa suction line na nag ice So alimbawa guys, walang insulation. Tapos malamig na before refrigerant yung tumadaan. Surrounding ng refrigerator na to, imataas ang humid at ang uh, temperature ng uh, refrigerant vapor mo na dumadaan dyan i eh, below freezing point. So mag talaga siya ng ice dyan sa suction line mo. Pero kung lagyan mo yan ng insulation, sigurado wala kang makikita niyan. Kahit na bulatlatin mo yung insulation, wala kang makikita ang ice build up dyan. So since uh, capillary type tong uh, refrigerator na to at ang metering device niya ay constant of fix. So wala tayong pagdududahan na expansion valve. Kasi kung expansion valve sana ang gamit, maaari sigurong sabihin natin uh, baka expansion valve. Kung may problema ka naman sa capillary, kung halimbawa barado lang kasi ang magiging problema natin sa Kapilyare. So, halimbawa, barado yung kapilyare mo, dapat hindi nagyelo ang suction line mo. So, paano ba ang pinakamagandang uh, troubleshooting steps sa mga ganitong sitwasyon? So, guys, napakasimple, guys. Kunin mo yung superheat at saka subcooling. Doon, hindi ka na maliligaw. Pag alam mo yung superheat at saka subcooling, makikita mo na doon kung may barado ka sa linya, overcharge ka, o kulang ka ng cooling sa condenser. Ngayon, pag nakuha mo na yung superheat at sa subcooling, madali mo nang i-analyze kung anong nangyayari sa gas system mo. So, ayan. Ganyan ka-importante yung superheat at sa cooling pagdating sa mga troubleshooting na mga ganito. Ipano naman kung ang uh, pati compressor mo ay nag ice mula sa suction hanggang compressor mo ay nag ice So pwede rin ba nating i-assume agad na overcharge? Ano ba ang mga posibleng problema nito? So unang-una Kapag may problema ka sa expansion valve. Halimbawa ang expansion valve mo ay eh, nag-stuck sa fully open dahil nga may problema siya. Maaring na-stuck siya sa fully open. So ang trabaho ng expansion valve, automatic siya yung automatic na expansion valve, automatic siyang nagme-measure ng liquid na papasok sa evaporator. So once na na-stuck siya sa fully open, kahit hindi ka overcharge, magbibigay siya ng sobra-sobrang liquid refrigerant papuntang evaporator. So, anong mangyayari doon sa sobra-sobrang liquid na refrigerant na binibigay niya sa evaporator? So, babalik yan sa compressor na liquid pa rin. Dahil sa mababa na yung demand sa evaporator mo, pero ganun pa rin kadami yung binibigay na liquid ng expansion valve mo. So, yung liquid na yun papasok sa evaporator mo, pwede rin yun magkakos ng uh, ganito nag-aayos ang suction line hanggang sa compressor kahit na hindi ka pa overcharge Hindi ko naman sinasabi na expansion valve ka agad yung problema Yun la ang eh, isa lang sa mga posibleng problema pag may ganitong sitwasyon Ngayon kung overcharge ka nga dapat makikita mo yan kaagad-agad sa discharge pressure mo. Kaya lang para sa akin kung expansion valve ang gamit mo at saka gumagana naman, nagtatrabaho naman ng maayos yung expansion valve mo, hindi kahit na slight uh, overcharge ka dapat hindi ka hindi mo makikita na ganito kadami yung uh, ice build up sa compressor mo. Bakit? Kasi nga yung expansion valve mo kahit na slight overcharge ka, mini-measure niya yung liquid na pumapasok sa evaporator. But then again, hindi ko sinasabi na hindi pwedeng mangyari to pag nagtatrabaho ng na maayos yung expansion valve mo. Pag talagang overcharge talaga, pwede pa rin mangyari yan kahit na expansion valve na gumagana ng maayos. Pag talagang sobra-sobra na talaga yung refrigerant mo. Pero sabi ko nga, dahil may gids ka naman, so makikita mo dapat kung overcharge ka, makikita mo kaagad agad dun sa discharge gids mo. But at the end, ang pinaka-the best pa rin na paraan ng pag-troubleshoot sa ganito, kunin mo yung superheat at saka subcooling again. Pag nakuha mo yung superheat, malalaman mo kung sobra-sobra yung liquid na pumapasok sa evaporator mo. Ibig sabihin, malalaman mo kung may problema ka sa expansion valve. At pag kinuha mo rin yung subcooling, malalaman mo kung overcharge ka. So, ayan. Kaya at the end, pinakamaganda pa rin kunin mo yung superheat at saka subcooling. Dahil yan naman talaga yung pinaka the best na paraan ng pag-troubleshoot sa mga sitwasyon na ganito. Kasi pag nag-troubleshoot ka ng gas system, number one talaga yan. Yan po yung pagkuha ng superheat at saka subcooling. Pag, pag uh, gas system yung tinutroubleshoot mo sa isang refrigeration system. Minsan, ang opinion ng iba, kunin mo ang running current. Kung matas ang running current, overcharge. Pero para sa akin, medyo hindi ako masyadong nagre-rely sa clamp meter o ammeter. Kasi guys, pagdating sa ammeter guys, isipin nyo, kung uh, may slight na problema ang mechanical system ng compressor nyo, dagdag na current yan. So, ibig sabihin, pag dagdag na current yan, kahit hindi ka overcharge, medyo tataas ng kunti yung current ng compressor mo another one. Supply voltage, nakakaapekto din sa current. Pag mababa ang voltage, tataas ang current mo. Pangatlo, accuracy ng clamp meter. Dahil, lalo na sa mga maliliit na compressor, minsan yung 0.5 amps, napakalaking differential na yan. Pero actually, maganda gamitin yung clamp meter para mamonitor mo yung status ng compressor mo, yung takbo ng compressor mo. Pag nag-stack up ang compressor mo, makikita mo rin siya kagad. Kaya lang, pag gagamitin mo siya para basihan ng charge, para sa akin, hindi siya ganun ka-accurate. Ibig sabihin, napakababa ng accuracy niya. At kung gusto mo talaga yung accurate na charge sa bawat refrigerator o kaya air conditioning, mayroon yan siyang nimplit dyan sa gilid o sa likod. May nimplit yan, nakalagay dyan kung ilang kilo, kung ilang pounds, kung ilang ounces ang kailangan mong ikarga na refrigerant. Yan, maniwala ako, accurate talaga yan. Kung ilang kilo, basta accurate yung kiluhan mo. Kung ilang pounds, kung ilang ounces, o ilang uh, pounds. Depende. May conversion naman dyan. Kaya pag may timbangan ka, pagdating sa dami ng uh, free na nature charge mas maganda yung titimbangin mo para sa akin. At kung duda ka pa rin sa magiging result, again, kukunin mo yung superheat at sa kasabkuling Yan ang pinaka-the best pa rin pagdating sa gas system troubleshooting. E paano naman tong mga ganito sa mga walk-in box o kaya sa mga cold room? Actually guys, pagdating sa cold room, ibang usapan naman. Pag gumagana ng maayos yung gas system mo, kahit ma-okay pa yung superheat mo, dahil ang nagdadala nito, halimbawa kagaya nitong sa amin dito sa barko, isang compressor lang tapos nasa 25 evaporator ang dala niya. O ito yung tinatawag na multi evaporator. So mayroon tayong 25 na evaporator na ganito kalalaki. Actually, ang problema nito ay drain heater lang. Gumagana naman yung defrost heater, pero yung drain heater hindi gumagana dahil sunog na. So, anong nangyayari? Kahit na nagdi-defrost siya, yung tubig na nalulusaw o yung ice na nalulusaw, nakaipon dyan sa drain tray. O kaya drain pan kung tawagin. So, anong nangyayari? Dahil sa ang sit point natin ay minus 25. Ang drain dito sa ilalim, ito, yung may bilog na pula, So, ang mangyayari yung tubig na dadaan dyan na nalulusaw sa evaporator, tumitigas yan. At dyan nagbabara. Kaya, pag barado na yan, hindi na makakaagos yung tubig na nalulusaw galing sa evaporator during defrost time at mag i na dyan. So, pagkatapos ng defrost cycle, so, yung tubig na yan, titigas na ulit yan dyan. So, hanggang mamumuo, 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 pagdating na isang linggo o isang buwan, andyan na lahat yung tubig o oh, malamang kahit na isang araw, dalawang araw lang. Puno na kaagad yan. Kahit tatlong defrost, apat na defrost, puno na kaagad. Dahil nga sa walang heater yung drain natin, so ang mangyayari, nababarahan, naiipon yung tubig dyan, dyan na rin pag umandar, titigas na yan dyan. Actually, common to na problema sa mga non-frosting na mga refrigerator na mga bagong yun pag barado na yung drain after one day o kaya maghapon sabi nila bakit hindi na lumalamig umaandar naman kasi ang nangyayari tuwing defrost time nagdi-defrost naman kaya lang yung tubig dahil sa barado yung drain yung tubig na nalulusaw galing sa evaporator mo naka-steady doon sa ilalim ng evaporator pag umandar na yung fan pag nag-umpisa na na ulit na umandar yung refrigerator mo after uh, the defrost cycle, titigas na yung tubig doon. Tumigas na yung tubig doon, yung daanan ng hangin na papunta doon sa ilalim, mababarahan na, hindi na makakadaan yung hangin. So, anong mangyayari? Eh, hindi na makakasikil yung hangin doon sa baba at hindi na rin lalamig yung mga lalagay mo sa baba. So, ganun lang yun. Ito naman, parang ganun din yung problema. Kaya nag-ice build up siya. So, bali yung sinabi ko, isa lang yan sa mga pwedeng uh, problema sa mga ganitong sitwasyon. So, marami pang pwedeng maging dahilan. Pero isa lamang yung binanggit ko. So, since uh, sabi ko nga, bawat technician may kanya-kanyang opinion, So, yung opinion ko, yan yung opinion ko. So, kapag nanonood ka ngayon at may iba kang opinion, i-share eh, mo naman sa amin para man uh, pari tayong matuto. Kung bagay ka nga eh, sharing knowledge. Dahil pag walang knowledge, walang power. So, thank you for watching. At hanggang sa ulit-ulit, bye-bye, God bless us all.